Hi, welcome to my channel. We are now on our 23rd episode of Grave Tour of the Famous series. This time we searched and found the final resting place of the 50s matinee idol and dubbed as the James Dean of the Philippine movie during his time. In today's Grave Tour, let us remember, celebrate the life and visit virtually the final resting place of Lou Salvador Jr. at Palm Eastern Cemetery located in southeast of Paradise Valley in Las Vegas, Nevada. This park was established in 1972 and measures about less than 5 hectares. Lou Salvador Jr. was born Luis C. Salvador in Manila on December 4, 1940. Lou Jr. is one of the 97 children fathered by his old man Lou Salvador Sr. from 48 different women. Lou Jr.'s other siblings include Alona Alegre, Leroy Salvador, father of Deborah Soon and Jovel Salvador, Mina Aragon, Philip Salvador, Ross Rival, father of John Hernandez and Maha Salvador, Juan Miguel Salvador, father of Janela Salvador, Emil Salvador, father of Ethan Salvador. Lou Jr. had 59 film credits as an actor from 1957 to 1975, including 1957 Troop 11 with Manding Claro, 1958 Combo Festival with Chona Sandoval, 1962 Albano Brothers with FPJ, Bob Soler, Eddie Mesa, and Carlos Padilla Jr., 1965 Alias Batman and Robin with Bob Soler, 1968 Tanging Ikaw with FPJ and Susan Roses, and his last film appearance in 1975, multi-awarded film Maynila Sa Koponang Liwanag with Bembel Rocco and Hilda Coronel. Hindi may sasama sa picnic si Lumi. Kalukuhan, anong gusto mo? Lalangoy yan sa lupa, pagka naisama mo. Lalangoy ka, ah? Oo! Usapan lalaki, ah? Usapan lalaki! Ano? Sige, titignan natin. Ha, ganun pala, ha? Ginagawa nila sa tahanan. Gusto ko yung isang yun, ah. Tao po, Teresita. Si Teresita ang anak ng aking profesor. At siya naman si Ramon Pereira, taga Manila at nagbabakasyon dito sa atin. Pinagagala kitang makilala. Ako man ay ganyan din. Alam mo, Teresita, humahanga siya sa inyo mga instrumento, eh. Salamat mas na ibigay niya. Bibili ka ba? Oo. Sige, mamili ka na. Siya leader ng isang Kongo sa Manila. Ah, ganun po ba? Oo. Maari bang sumali sa Kongo nyo? Oo, oh, bakit hindi? Pero kailangan, eh. Marinig ko muna ng iyong pag-awit. Oo, kung kailangan, eh. Masiraan niya. Ang kakantahin ko, eh, ang Kongo, gawa ng tatay ko. Maganda yan, Ramon. Sige, pakinggan natin. Ay combo at mayroong harmony at kung mayroong solo at kinang melody kay sarap-sarap tingin ito kapag sabay-sabay kami sabay-sabay
kasisyahan. Ano, pwede na ba ako? Maganda ang boses mo, pero kulang ka pa sa kilos. Eh, yun ang turo ng tatay ko eh. Kailangan eh, turuan pa kita. Ewan ko lang kung papayagin ka ng tatay mo. Sasabihin ko sa kanya, umarito kayo mami ang gabi nang malaman yung kanyang kapasyahan. Mabuti pa nga, at nung makilala ko naman tuloy ang tatay mo. Eh, magkano naman itong gitara? Mura ko lang ibibigay sa'yo, 50 piso. Mambosyong, bayaran mo na. Para kong tawa dyan. Mura nang binibigay, tatawaran mo pa. Tama na yun. Nag-iba ang sitwasyon ko sa pagsulat. Natuto akong magmahal sa sarili natin. Sa nakita namin sa abroad, mayroon din tayong sariling katangian. Kaya naman nung maalaman ko dumating ka, siniguro kong bawa na makipag-usap sa'yo. Kung ka din umapunta yan, paano man yan eh. Anong binabala ko sulatin para mapalatala ko ng mga fans publicity sa gagawin natin dito lang? Pangalan sa agad sa'yo. Sa oras na makaisip ako ng bagong gimmick. Ba, masyadong romantiko ngayon yan. Akalain ba ninyong nakagawa yan ng napakagandang awit? Arinig mo ka, Mr. Reyes, na producer. Na, wala yung penta. Maraming gawain sa opisina yan. Talaga listo ito, kaya di ka magkasin. Sige, hindi lang magkatagal. Wala mga kailangan, matawagan mo sa telepono. Salamat, pare. Tagal na akong hindi nakakaitig mo. Ba't ko napagpo dito? Wala. Mahirap sa amin eh. Mangingisda lang ako sa amin. Mas mahirap dito, pare. Masarap dito kung may pera ka. Kung wala, pepo ka. Wala ka ba kamag-anak dito? Ewan. Meron din siguro. Hindi ko lang alam. Matagal nyo na ba dito? Mga may 7 buwan na. Paano buhay mo? Nagbawan ako ng konting pera. Sa paminsan-minsan, nakaka-extra ako sa trabaho. Eh, saan ka natutulog? San-san? Mayroon pinasa hotel mo, pare. Pasalamat ka at may kaha ka. May panlaban ka sa gutom. Huwag kayo't ganyan din ang katawan ko nung araw. Tagadali ko lang sa probinsya. Tignan nyo ngayon. Parilya na lang. In the latter part of 1970s, Lou Jr. moved and lived in Las Vegas for the next 30 years until his death caused by lung cancer in April 2008. He was 67. His remains were buried at Palm Eastern Cemetery in Southeast Las Vegas as his final resting place. In the next episode, we will post a video of our visits on Departed President Tomb Grave Tour series. Later in this channel, please watch for our upcoming video on Malabon Cemetery and La Loma Cemetery Grave Tours of the Famous. Thanks for watching. Don't forget to subscribe if you like this video. See you in our next Grave Tour of the Famous episodes.